So, i-open namin itong mystery box, guys. Kasi may isang mystery box dito. Dalawa, actually. Good morning, Philippines! This one doesn't have the piece to hold it. Yeah. So it works. I'm just gonna rescrew in this. Doesn't work. Ah, it works. So, the thing is how you can put that there. Because you need this piece. Without that piece, you can't put it there. Yeah, then I guess we're gonna throw it out again. Or you'll just make it two. Cut this one off altogether. Yeah. Hi guys, so ito yung nakuha namin sa dumpster dive kagabi guys. So ipakita ko lang sa inyo guys kung ano yon. And then, so, ito siya, i-open natin ito mamaya guys. Itong, meron kaming ano to, yung parang mystery box. Dalawa. At saka mga curtain lang. Ipadala mo to be, labhan mo lang siya be. Ayan, ito, labhan. Ito. Yan. Yan, mga kortina. And then, kortina guys. Walang mga pares, pero okay lang yan. And then, ito siya, curtain ra. Dinala ni Brenda. Ano ato be? Shower, sa shower curtains. Some items for this were missing. Ah, missing be. May missing daw. So, idalhin to. Badala. I don't know kung paano mo yan anuhin be. Anuhin. Yung parang paano mo sa shower kasi yan. So, itapon mo lang siya kapag hindi mo siya hindi siya kompleto. Hala. Bantay ka sa paa mo. And then, ito, another, ay, this is ano, bed sheets. Oh, bed sheets ito, guys. May ano to be, baka ano na naman ba? Nawala. Bukan na nila, diba? Ay, hindi, cover. Ay, cover dalawa. Ha? Dovet lang comforter. Yung ilagay mo yung comforter dito ba? Ah, parang cover. Oo, dovet. Dove? Ano ba yan eh? Ang So, hirap ito. naman ibigkasin niya. Okay, ito siya, guys. Yun siya. Ay, maliit pala siya, be. Ay, malaki. Wings ba? Ay, may sira, be. Ay, hindi pala. Hindi, ano lang. Bagong-bago pa talaga siya ba? Bago pa. Ano yun? Pang-cover ng ano? Yung comforter isuot mo dyan. Yung comforter? Comforter isuot mo dyan gabi. Comforter na puti parang ganon. Meron kaming comforter. Ang dami pang ipalaba ba? Pero ano yan? Tawag nun. May zipper pala. And another, ano guys, ito another curtains. Yan. Yun yung mga nakuha namin kagabi. And, yeah. Yun mga kortina. And ito, may inispray mga sinira nila bi, parang Clorox. Ano yan, be, baka Yung yan, soap. Okay. Ano to? Ay, ano to? Tablecloth. Tignan mo nga yung size, be. Oo, Tablecloth ito siya. malaki siya, be. Oo, may ano, 'di ba may number 'yan doon sa ano? Ano bang number nito? Malaki. 152 by 305. Wow, ang taas naman ng haba naman ito. Soup yan lang yan Yung pang asking talagang 8-seater or 6-seater. Ay, try ko to labhan, be. Hi, bag. Tignan niyo yung pusa, guys. So, yan siya. And then, ito, Ito tablecloth din yan. tablecloth din to. Oo. I think so, yeah. Tignan natin yung size. Ay, tablecloth. Oh, maganda to. Ha? Same lang siya. Same lang yung size niya. Sa'yo yan, be. Ito sa akin. Okay. Kasi ano, may bulak-bulak. May bulak-bulak. Oo. Okay, so, and then ito guys, hindi namin alam, ano to. Ano yung parang ano, guard thing, ano yan? Baka parang apron. Apron ba yan? At saka meron kaming nangakuhang mga plato. Yan, plato. Kala ko nga raincoat. Plato. And then ito. And then maraming, iwan ko na lang. Ay, pag naghuhugas ka. Hindi. Grabe na. Hala. Ay, okay. Ay, isuot mo? Hindi. Hindi yan, oy. Ba't walang instruction? Parang tignan mo, parang bag siya na ano.
So, ito siya guys. 4 na suklay. Tagdadalawa kaming Brenda. Ipadala man ito sa Pinas guys. Ay, ginoo ko guys. Oh. Ito, this is, I found this also. I don't know what is this. I'm gonna open it. Hindi ko alam kung ano to, be. For packaging daw, be. Ito, oh, meron naman kami ganito. Ibigay ito kay Brenda na to. Look. Yung ano is na Pillowcase square. Okay, so at saka ito siya, guys. Yan, kay Brenda yan. Ito sa amin ito kasi meron kaming basil na machine. Yan, meron kami yan, machine. At ito siya. Ito, be, parang gusto ito ni Tami. So, ibigay ko to. Matatanggal to, be, pagka ano, tignan mo. Oh, matatanggal yan. Pagka mga ganitong metal or ano, yung mga spray na tatanggal. Parang nag-claim na si Mister nga ilagay daw sa taas. so yun. Parang hindi ko alam kung ano to, be, pero Hindi, ididikit mo yan sa ididikit lang siya. Okay. may ano pa siya, oh. Protection. Okay. So yun siya. Parang sa bathroom, guys, ba? Then, to be, power strips. Hopefully this still work, be. Pwede bang, Ala, Habs, ano, what happened to you? At saka ito siya, guys, electric, guys, electric. pwede kong isa. Ay, hindi ito electric. Oh, isaksak mo. Wag dahan-dahan ka. Baka maano ka. Ay, guys, it work. Be, akin to, be. Ilagay ko sa bathroom, be. Para may ano ba, para may sabihin nila may tao. See, be. Look, ha? Hala. Okay. Yun siya. Oh, works pa. So, yun. It works, be, oh. Battery man ito, be. Ay, oo nga pala, ang ganda. Oh, may try, Lagyan mo be. lang ng bulaklak dito. Itigatan mo ng bulaklak para, ay, yung ano, plastic na ano. Para Ito, pwede man ito iglo. Ay, ayan pala yung piece niya. Oo, ito iglo. Ay, hindi mag-ano, be. At saka may kalo. This is for you, little man. Look at this boy. Look at this. Come on, come on. Come on. Come on. Come on. You're nosy. And this one also. It says, this is for Brenda. That he can put something. Look. At ito, pang bata na kalo. And then, more cortina, guys. Look. More curtains. Ipakita ko. Yan. Ito siya cortina. And then si Brenda nagdala ng na-sprayan na. Na-sprayan na. Ay, matatanggal yan, be. Matatanggal yan, sure ka? Ano ito siya, guys? Yung tawag nun? Blinds. Yung parang i-ano mo lang siya, birahin ganihon. Whatever. At saka meron pa tayong mga plato. Look, nakuha tayo. Ang daming biak nito, ang daming kapares. Ang dami. Yung siguro pagkuha ng nauna or yung pagbagsak nila sa basura. Oo. Look, at saka yan, oh. Christmassy man yan, be. A rug. At, anyway, guys, ito pala, guys, lamp. Lamp. So, yan. It works. So, yan siya. So, anyway, guys, i-in ko na to, guys, dito lang. Ito lang yung nakuha namin. I-picturean mo, be. Ay, ito pa palang mystery box. I-ano natin. So, guys, mystery box tayo, guys. Come on. Mystery box. So, i-open namin itong mystery box, guys. Kasi may isang mystery box dito. Dalawa, actually. This one, it says donation. Hindi namin alam. Dinunit nila sa basurahan. Look. It's a donation and mystery box. Dalawa itong box. Yan, may mga basag-basag. Ito din parang meron din. So, kaya hindi nila dinunit. So, nag-start na sila ng donation. Charot nila, eh. Pagkat charot, nalagyan ng tindahan na yan. Donation Sarap, sarap kunutin. Kunut-kunutin. Ganda doon sa ano, hindi nila i-sprayhan. Pero yung unang pinuntahan namin. Basta gilang yung malaki. Malaki. Namantik na yung kamay ko. Ito, guys. Ito yung mystery box natin. Look at it. Ipalapit mo, be. Ito pala yung mystery box. Look. Yan. So, tignan natin isa-isa. Let's see. Kung isa-isa, nabiak yung sa. Ito siya. Hindi siya ito. biyak. One. Okay. And then, there's another one. Yung malaki lang ang biyak, di. Yung pinaka-mother, no? Oo. Mother Nature. Masarap ito sa baw, guys, or Yan cereal. si Kuya. Look, oh. Si Father At lang saka ang ito ano. na, oh my God. Tatlo lang, be. Tatlo, oh. Si Father lang ang Tatlo yung isa lang yung ano, oh. Ito talaga nabiak siya, oh. This is, oh my God, maganda din yung blue ba? Look, oh, malaki, oh. Biak siya, eh. Okay. So,
So, yun siya. So, yun yung ano, mystery box pala. Kaya pala hindi dinunit, guys, kasi broken. So, yun siya. And ano to dito? Ito na naman tayo sa isa, guys. So, let's, ito, marami itong biak din, guys. Itong mystery box na to. It's all broken. You can hear it. Plato na nga siguro. I think, ala, ang daming biak, bi. Parang biak man ito lahat, bi. Ala. Ala, magandang plato. Biak lahat, oy. Ay, grabbers. Grabe, walang patawad. Biak lahat. I think when they throw this in the garbage, that's what happened. Ay, may isang, biyak. Biak lahat, oh. Tignan mo sa gilid, oh. Wala, biak, guys. Maganda pa naman, no? Maganda siya ba? Set siya. Yan, maganda naman din yan. Okay, ta. Yun. So, yun lang, guys. Iina namin ito. Guys. Thank you, guys. Yun lang yung mystery box namin. Mystery na hindi nakaka-mysterious. Anyway, guys. Bye. Good night. So, hati-hati lang kami. So, ano na, akin na yung isa. And separate mo yun. Ito, ilagay mo to. Kunin mo yung ano, bin ko. Gamitin mo. I-try na, pwede nga natin i-try ngayon eh. Mamaya, baka open. Ay, wala na. Ay, baka may tapon yan, bighapon. Di ba may tapon sila palagi? Ay, pero aalis ka naman. Bukas na lang, bukas ng gabi. Huwag na ng gabi talaga. Ay, trabaho ka. Trabaho. Pero ano tingin mo, be? Hindi na yun open everyday. Open lang nila yan pag open lang nila yan pag garbage day. And then, it's going to close every day. Every time na i-open lang nila yan pag magtapon sila. Maganda man yan, be. Walang partner. Pizza, jeans. Oo, sa gitna, di ba? White. Pero meron ka naman ding mga white doon, di ba, nadala? Ihatid ko si Brenda mamaya. I have a That's what I told you to do. Put a little bit on it and then you wash it off. meron akong isa kinip ko. Oo, doon meron siyang Just a little on a little bit, be. Very little. on a rag. Water? Or No, a little bit. Han, be careful, be. Slowly. maybe Not too much, pagka, then just wash it off quick because you don't want it to eat into the black. Okay. baka ano din, be, pwede rin sa mga Clothing, fabric? Oo, clothing ba? Yeah, you can use it on clothing as well. Be careful with that. Parang nawala yung shine niya, no? Oo. How would you go around like this? Be, ganun.